So, ang tatay na. Nga nilokot ang jarwang mo. Ada? Sino? Inanano niya adik mo? Inanano mo, Rod? Inanano? Hello, just survivor. Naimbag nga aldaw mo, sir. Init. Toothpaste. Tadi bag spray na tinabang mo. Ay, kita na. Nani po? Bakit? Agoray. Papa Joy story. Oh my God, di pa ako nakaloto. Hello po, mapagpalang araw po. Hello, Uno Vlog. Welcome to my live stream. Please don't forget to subscribe and share and like.
butterfly. B is for butterfly. Bakit tinabang mo sa DNA? Ari, Jay, saan kitang DJ? Ente ko. It's a butterfly. Mati ka na balen? No! Gasa kasi na sila. Hindi ko wanti ko tawa na tumalay. Hindi ko wanti ko tawa na Ano ba ang ulam? Ang hirap. Hello guys, shout out to all of you. Justin Bieber. No, hindi po ako single, ma'am. Ay, single. Oh, single. Hindi ako single, ma'am. Makinig kayo ng papadudot. Makinig kayo ay, mahilig ba kayo sa papadudot, guys? Mira sa papadudot story, may nagmamahal siya. Papadudot story. Dito ko na nga lang isip mga malagdag lang. Miss pa lang, hindi pa misis kasi eh. Nakakahiya na sabihin kong misis tas hindi pa binigay sa akin yung apelyido. Sorry na. Oh my God, ano kaya ang ulam? Ang sabi nila, ang unang pag-ibig ay hindi namamatay. At ito rin ang dahilan Sorry, ng Dean. unang pagkasabay natin sa Actually, may point ka naman po. Pero kahit na ganoon ay nagmamahal pa rin tayong muli kahit na nasaktan na tayo sa una. Ikaw, kapuso, paano mo matatanggap na ang unang pag-ibig mo ay siya ring unang pag-asa ng puso mo? Sa panahon ngayon, ang pag-ibig ay binabase na lamang sa mga kanya-kanyang pamantayan o standards na tinatawag. Na hindi na natin may paliwanag kung ano nga ba ang totoong pagmamahal sa hindi. I'm Ano nga ba ang sorry. kakaiba ng kulang Yes, sa tinatawag mo. infatuation? Hindi din mo mo, syempre, ano pa, Bo? Nandun yung feeling na makita mo lang siya ay masaya ka na. Yung tipong napapahawa ka na sa pisngi mo sa sobrang hindi o kaya naman ay napapasipa ka na sa sobrang kilig. Kapag naman mahal mo ang isang tao ay nandun na yung pakiramdam na kontento ka na. Na kahit na hindi kayo mag-usap, nagkakaintindihan kayo.
Paano nga ba natin masasabi na totoong pag-ibig ang nararamdaman natin sa isang tao at hindi lang dahil infatuated ka sa kanya? Katulad na lamang ng kwentong ibabahagi sa ating ni Hannah, na nagkagusto sa isang taong triple ang tanda sa kanya at para na rin niyang ama. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon sa programang ito. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Hannah. 19 years old at kasalukuyan po ako nakatira sa Angono, Rizal. Nais ko lang po na ibahagi ang kwento ng aking first love at First first heartbreak na rin. Never forgot. Alam ko kasi na maraming kabataan na katulad ko ang nakakaranas din ng pagkalito sa kung ano nga ba ang pagkakaiba ng infatuation at true love, kayong pareho lamang itong uri ng affection para sa isang tao. Kailan ko rin lang nalaman ang totoong pagkakaiba nila at sisimulan ko na nga po ang What kwentong is ito the difference? kung paano ko nakilala at Wait lang. May pinapakinggan ako kagabi na hindi ko natapos ng tulugan ko. Yung prank call. Saan na yun? Recovery. Yeah, from Philippines. Butterfly. Oh, flowers. I'm from France. Oh, welcome to the Philippines. Oh my God, napindot-pindot ko na to. Wait lang guys, ah. Hi. Switch account lang ako. Open. Yun. Welcome to the Philippines. ang mga kwento ng Paminsan-minsan, may mga pinapasuot o pinapainom din sila sa'yo. Okay, pero sisirain na lang na. kahit na sobrang taas ng pride ko noong mga panahong yon. Mas bibiliin ko pang matulog sa kwadrong puno ng mga multo kaysa tumuloy sa isang bahay na hindi ko naman pag-aari. Hindi nga nagtagal, imbes na normal na text messages ang matanggap ko, this time ay nakaka-receive ako ng mga picture message o mas kilala sa tawag na MMS. Para sa mga kabarangay ninyo na hindi magets papadudot ng MMS is short for multimedia messaging. Ito ang pinakasikat na way para makapagpadala ka ng mensahe na may picture or sound. Ito yung uso dati nung wala pang Facebook Messenger. Going back po sa mga nangyari sa akin ang gabing yun ay nakatanggap ako ng MMS na isang litrato ng mukha ng babae. Galit na galit at parang may masamang bala. Ang mga mata niya ay parang sasabog sa galit. At yung itsura niya kahit sinong makakita noon ay siguradong matatakot. Sobra akong nashock at kinabahan. Kaya naman tinawagan ko kagad si Megan. Kinuwento din sa akin ni Megan na pati siya raw ay hindi na nakaligtas sa mga mensahe. Nakatanggap si Megan ng MMS na may litrato ng apoy at kalansay. Grabe. Kinilabutan ako nang marinig ko yun, kaya nagdasal na lamang ako ng taimtim at nag-isip na sana'y tumigil na ang lahat ng ito. Nang mga
panahong yun ay may bigat sa dibdib ko na hindi ko kayang ipaliwanag. Yung pakiramdam na may madilim na anino na patuloy na sumusunod sa amin. Na hindi ko alam kung kailan o paano ito magwawakas. Kung may tao man na makakaintindi sa pinagdadaanan ko ngayon, yun po ay si Mega. Kaya ng gabing yun ay in-invite ko si Mega na dalawin ako Hello. sa bahay. Papa Dudut. Peng. Go. Inom ka ganon? Salamat naman at nakarating ka na. Akala ko hindi ka na pupunta eh. Ano ka ba? Basta ikaw. Anyway, yung kinukwento ko sa'yo na MMS kanina, gusto mo ba makita? Utang na loob. Huwag na huwag mong ipapakita sa akin yan. Pinatay ko na nga cellphone ko eh. Sa tingin ko, kailangan mo na talagang umalis dito. Kailangan mo na rin palitan yung cellphone at SIM para magkaroon ka na ng peace of mind. Magwa 1 month pa lang ako dito, be. Pag umalis ako agad, sa tingin mo ba hindi magtataka si na mommy at daddy? Sigurado ako magtatanong sila. Tapos baka paghigpitan pa nila ako sa allowance ko kasi iisipin nila na hindi ako mapagkakatiwalaan. Ayoko mangyari yun, no? So paano yan? Titiisin mo na lang ba yung kaluluwang hindi mo tahimik? Alam mo, sa totoo lang, matitiis ko pa sana kung sa cellphone lang nagpaparamdam yung kaluluwang yan. Pero hindi eh. Nung isang araw, may humampas sa pader. Dinig na dinig ko yung malakas na ingay mula sa bedroom ko. Kinilabutan ako. Parang may malakas na puwersa na humampas. Parang may kaluluwang nagigigil. Naghahanap ng daan para makalabas. Para bang natatrap at desperado na makawala. Be, naaalala mo pa ba ng party mo? Kung paano hinampas ng matanda mong kapitbahay yung pader dahil naiingayan siya sa music? Baka nga pinaglalaroan na tayo ng kaluluwa niya. Kung iisipin mo ng mabuti, tayo rin ang huli niyang nakausap bago siya namatay. Anong tayo? Ikaw! Ikaw ang huling nakausap niya. Hindi naman talaga ako sang-ayon sa balak mo na i-prank siya in the first place eh. Pero ikaw lang naman to nagmatigas, di ba? So ano na lang yun, laglagan. Hoy, kahit hindi ka nagsalita nung time na yun, nandun ka pa rin nang mangyari lahat ng yun. At isa pa, minumulto ka na rin, di ba? Whether you like it or not, damay ka na rin dito. Kasalanan mo to eh. Whatever. Ang mabuti pa, mag-isip ka ng paraan kung paano natin mapapatahimik yung kaluluwa ng matandang yun. Hindi effective yung suggestion mong pumunta ng albularyo eh. Yung sinabi nung albularyo na ipagdasal natin yung matanda, nagawa mo na ba? Oo, at ilang beses na. Pinagtirikan ko pa nga ng kandila sa labas ng apartment niya. Pero obviously, wala pa rin nangyari. Alam ko na. Maglaro kaya tayo ng Spirit of the Glass. Ano? Tawagin natin ang kaluluwa niya. Nasisiraan ka na ba ng bait? Paano kung hindi lang isang kaluluwa yung matawag natin? Marami na ako narinig na kababalaghan tungkol sa larong yan. Ayoko. Dati ikaw tong hindi basta-basta naniniwala sa multo. Pero ngayon bakit parang paniwalang-paniwala ka na nagtotoo ang mga multo? Paano mo naman kasi ipapaliwanag ang mga nangyayari sa atin? Napatunayan na natin na hindi si Jenny yung nagsisend ng messages. Tapos nangyari din ang lahat ng to a few days after mamatay yung matanda. Kung sa bagay, tapos lahat pa ng messages na nare-receive natin, parang may kaugnayan sa pag-aaway niyo ng matanda bago siya namatay. Be, may pabor sana akong hihingin sa'yo. Anong pabor? Pwede ba na dito ka na muna matulog? Ano? Kung okay lang sa'yo, baka pwede dito ka na matulog for 2 days. Pa-open natin. Open mo. In case nakalimutan mo na, Wednesday pa lang ngayon, at Thursday bukas, may pasok pa tayo. Sige na naman mo, sasamahan kita, pupunta sa inyo. Kunin mo lang mga gamit mo, tas sabay na tayo pabalik dito. Pambihira ka, oo. Ba't hindi mo nalang sinabi to sa akin nung tinawagan mo ko? Alam mo namang natatakot na ako tuwing hinahawakan ko yung cellphone ko, di ba? Parang nagmamadali na ako tuwing Pambili kailangan ate, may ko pamandyan. pamilin yan. Kasi sinisilabutan na ako every time nakaka-receive ako ng
Sasabihin ko na may school project tayo. Pero paano yung mga damit ko? Alam mo, ikaw, pakiramdam ko nagtatahilan ka na lang. Ay, o siya, sige na nga. Pero kailangan mo akong samahan ha. Tapos ikaw mismo magpaalam kina nanay at tatay para sa akin. Don't worry, akong bahala sa'yo. Mabuti na rin to, at least hindi na ako matatakot. Sa edad mo, lamang matunay na tumayong buhay. Bearman at Okmas. Hindi na ako matatakot. Pumunta kami sa bahay ni Megan ang gabing yon at tinulungan ko siyang magpaalam sa mga magulang niya na doon na muna siya titira sa apartment ko ng ilang araw. Nagsinungaling na lamang kami at sinabi namin na may project kami na kailangang tapusin kaya kailangan niyang manatili muna sa apartment ko. Alam kong hindi siya ganoon kakomportable sa ideya pero ang iniisip ko na lamang ng mga panahong yon ay gusto kong magkaroon ng kasama sa apartment para naman kahit papaano ay magiging mas magaan ang pakiramdam ko. Tinulungan ko pa siyang mamili ng mga damit na dadalhin niya. Pagkatapos noon ay bumalik kami sa apartment ko at aaminin kong ng mga panahong yon, medyo natatakot pa rin po ako. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa amin. Anong klase ng presensya ang patuloy na magpaparamdam? Ang mga text messages, yung kalabog sa katabing apartment, lahat ng iyon ay parang nagsisiksikan sa utak ko. Pero kahit paano at least may kasama na ako. Hindi ko na kailangan pang mag-isa sa lahat ng takot at kaba. Naisip ko na kahit paano may kasamahan na ako sa pagtahak sa hindi ko kayang ipaliwanag. Alam kong sinabi ko na kay Mega na sa extra na kwarto siya matutulog sa apartment ko. Pero nang makabalik kami ay hindi ko pinayang magstay na mag-isa sa kwarto ko. Hindi ko kayang tignan yung pader na malapit sa kama ko. Yung mismong pader kung saan ay nagpaparamdam ang matanda before and after niyang mamatay. Kaya kinausap ko si Megan at kinumpinsi ko siyang doon na siya matulog sa kwarto ko. Kasabay ko. Gaya noong unang beses, hindi siya kaagad pumayag. Pinagtalunan at pinag-usapan namin lahat ng paulit-ulit pero eventually ay napapayag ko rin si Mega. Noong pumayag siya ay mas naging panatag ang loob ko. Pakaramdam ko ay parang hindi na ako ganon kapranging sa pader na nasa bedroom ko. Parang kahit papaano ang presensya ni Megan ay naging solusyon. Yoko, di ko bet Takot yun. na nararamdaman ko. Kung may mangyaring kakaibang hindi ko kayang ipaliwanag, at least may kasama ako hindi ba? Na kahit papaano ay may makakasaksi sa mga nangyayari. Pero ang hindi ko alam ay hindi pala magtatagal ang pakiramdam na yon. Parang sandali lang at magbabago ang lahat ng gabing yon, papadudot. Hindi ko inaasahan na ang isang gabing puno ng kalmado at konting pag-asa ay magiging simula ng isang mas malaking takot at revelasyon, papadudot. O ayan na, pumayag ka na, wala nang bawian. Alam mo kung anong hindi ko magets? Kung natatakot ka naman pala na matulog sa kwartong to, eh ba't hindi ka nalang lumipat dun sa extra bedroom? Hello? Nakita mo na ba yung kwarto na yun? Mukhang bodega. Ayoko nga. Baka magsilabasan pa mga Hello? linis at daga eh. Ah, ganun. So bakit inalok mo sa akin yung kwartong yun? May naman, wala naman sana akong balak na doon ka patulugin, no? Kaya ako lang naman inalok sa'yo yung kwarto na yun kasi ikaw lang naman itong nag-aalala na baka hindi ka makapag-aaral ng maayos kung dito ka tutulog sa kwarto ko. Remember? May point ka dyan. O sige na, lilipat na lang ako. Kuya, ano ka ba? Wag, dito ka lang. Joke lang. Napag-usapan na natin to eh. May magagawa pa ba ako? Thank you, babe. Ah, nga pala, may natagdap ka na ba na kakaibang message ngayon? So far wala. Ikaw be? Sa awa ng Diyos, wala rin. Sana nga magtuloy-tuloy na para hindi na ako mapraning. Sobrang hassle kaya kasi kailangan laging naka-on yung cellphone ko in case na magpadala ng pera si na mami.
kaluluwa yung sasagot sa phone. Pero siguro okay na rin yun. Malay mo, may makuha tayong sagot sa mga tanong natin, di ba? Gracie, wag na. Malma ka nga, isang phone call lang to. Walang mangyayari sa atin, ano ka ba? Huwag ka nang kabahan dyan. OMG, ano yun? Teka lang, saan nagkagaling yun? Megan, anong ibig sabihin nito? Bakit cellphone mo yung nag-ring tuwing tinatawagan ko yung number na nagpapadala sa akin ng text, ha? Oh, Gracie, akin na yan! Ibalik mo na sa akin yan! My goodness! All this time, ikaw yung nagpapadala ng kung ano-anong messages sa akin? Walang kinalaman yung matandang na mayapa dito? I can't believe it! Bakit mo lahat ng to? Bakit, Megan, ha? Bakit mo ginagawa to? Gracie, magpapaliwanag ako. Pakinggan mo muna ako, please. Ano pa ba ang tinatago mo, Megan? May mga lihim ka pa bang hindi ko alam? Itiwan mo yung bag ko! Nababaliw ka na nga! Ang dami mong ginamit na SIM card! Kaya pala, maliwanag na sa akin lahat ngayon. Kaya pala kahit anong pilit kong i-block yung number na naggugulo, patuloy ko pa rin natatanggap ang mga mensahe. Lahat ng yun ay dahil sa'yo. Ikaw ang may kagagawa ng lahat ng to. Pinlano mo ang lahat ng to. Bakit mo to ginagawa sa akin, ha? Traitor ka? Ano bang nagawa ko ng kasalanan sa'yo, ha? Gusto mo ba talagang malaman kung bakit ko ginagawa ang lahat ng to? Oo! Lola ko yung matandang winalang hiya mo. Ano? Nung una, hindi ko alam na lola ko pala yung kapitbahay mo. Kasi lumaki ako na hindi ko nakikilala ang lola ko sa side ng daddy ko. Pero nung pumalaw si lola, kunento sa akin ni daddy ang lahat. Lahat-lahat. Sinabi niya na hindi ko siya nakilala. Kasi matagal na palang may sakit ng cancer si lola. Itinago niya ang sakit niya. Nagpakalayo-layo siya para hindi niya maramdaman na pabigat siya. Kumuha ng apartment si lola dito gamit ang pension niya. At kamakailan lang nung malaman ni daddy na dito pala siya nakatira. At yung tungkol sa sakit niya. Teka lang. Kung sa sakit na cancer namatay ang lola mo, bakit ako tong pinagdidiskitahan mo? Ano yun, trip mo lang? Pinagsalita mo siya na masasakit na salita bago siya namatay, Gracie. Dinamdam ni lola yung lecheng prank call mo. Nasa diary ni lola lahat na nangyari nung buhay pa siya. At kasama na doon yung kung paano mo siya pinastos. Pero nanatili pa rin ang katotohanan na hindi ko siya pinatay, Megan. Ang galing mong umacting. May panakatagtag din ako ng messages kapag nalalaman. Pero ang totoo, ahas ka rin pala. Backstabber, traitor. Alam mo, yan ang problema sa'yo ever since eh. Wala kang pakialam sa nararamdaman ng mga tao sa paligid mo. Kulang ka sa simpansya. Puro sarili mo lang ang iniisip mo. Napaka-selfish mo, Gracie. At napadala ako sa lahat ng kagagahan mo. Kapag salita ka, akala mo kung sino kang santa? Hoy, para sabihin ko lang sa'yo, kasama ka sa mga pang-aaming ginawa ko. Lalong-lalo na sa school. Kaya huwag kang magmamalinis, Megan, kasi pareho lang tayo. Siguro nga, naging kasing sama kita. Pero hindi na ngayon. Na-realize ko na ang mga taong tulad mo ay hindi na magbabago. Nagsisisi ako kung bakit naging kaibigan pa kita. Naaminin ko, na-influensyahan mo ko sa lahat ng kagagahan mo. Pero nung nalaman ko na lola ko pala yung binuli mo, nagising ako sa kagagahan ko. Sa totoo lang, gusto pa sana kitang turuan ng leksyon eh. Pero nabuki mo na yung pinakatatago kong sikreto. At wala nang dahilan para maging magkaibigan pa tayo. Yung kalabog sa pader, yung messages na natanggap ko nung pinagtutulungan natin si Jenny. Paano mo ginawa ang lahat ng yon, ha? Talaga ba, Gracie? Wala man lang kahit konting bahid ang pagsisisi dyan sa mukha mo. Binigay sa akin ni Daddy yung susi ng apartment dahil ako ang inutusan niyang kumuha ng mga gamit ni Lola. At yung natanggap mong message habang binubuli natin si Jenny. Binigay ko sa classmate natin yung cellphone ko. At inutusan ko siyang isend yung message sa mismong oras ng pagkikita natin kasama si Jenny. Lipat na sa tawag temperang mas pinasarap. Butterfly. New Great Taste White.
Sobra kong nawindang sa mga nangyari ng gabing yon, Papa Dudu. Alam kong marami sa ating mga kabarangay ang magagalit sa sasabihin kong ito, pero hindi ko kayang baguhin ang kwento ko at magtago pa sa isang kasinungalingan. Aaminin ko na imbes na makaramdam ako ng lungkot at pagsisisi dahil lola pala ni Megan, yung pinagsalitaan ko ng masama bago ito pumanaw ay mas naging masaya pa ako. Kasi yung kalabog sa pader at mga text messages na natanggap ko ay hindi pala galing sa multo. Pero doon ko rin na-realize na yung nag-iisa kong tunay na kaibigan na matagal ko nang kasama, iniwanan ako ng ganon na lamang. Naisip ko na baka may kasalanan ako dito, pero pakiramdam ko rin ng mga panahon na yon na parang wala akong kasalanan. Sobrang gulo ng mga bagay na tumatakbo sa utak ko ng time na yon. Kaya naman pinabuti ko magpunta sa psychiatrist para maliwanagan ako. At doon ko na naman papadulot na meron pala akong narcissistic personality disorder. Isang mental illness kung saan ang isang tao ay hindi nakakaramdam ng awa o pagsisisi sa ibang tao. At kung saan nakakaranas ng saya kapag nakakapanakit pa ng iba. Nung unti-unting ipaniwanag sa akin ng psychiatrist kung ano ang tungkol sa sakit ko at sa tulong na rin ng mga gamot ay doon ko po na-realize kung gaano ko nasaktan ang mga tao sa paligid ko. Yung mga bagay na para sa akin ay maliit lang at katuwaan ay nagdulot pala ng matinding trauma at takot sa mga taong nabiktima ko. Noong nagsimula ng mag-work ang treatment ko sa aking psychiatrist ay sinubukan ko ring mag-reach out kay Megan. Pero hindi na niya ako pinatawad pa hanggang sa tuluyan na kaming naghiwalay ng eskwelahan. Sa totoo lang, ang dami ko pa rin tanong kay Megan pero mukhang hindi na masasagot ang mga katanungan ko na mga yon kasi binura na ako ni Megan sa buhay niya. Ngayon ko lang din na-realize na hindi sapat ang isang sorry para ayusin ang lahat. Kung ganun lang kadali ang lahat, edi sana matagal na nating na-achieve ang world peace. Sa kasalukuyan, isa na akong freelancer at sa totoo lang ay dito pa rin ako sa apartment nakatira. Ngunit 2 buwan mula sa ngayon ay lilipat na ako sa condo na nabili ko sa Metro Manila. Tatalikuran ko na ang nakaraan at mga masasamang alaala at patuloy kong pagsusumikapan papadudot na maging mas mabuting bersyon ng sarili ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Gracie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Love Sa Barangay story. Love Stories na ito, pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1. forever. Oh, so sad. Bisentan Joy? You hungry? Okay, you eat.
Kapi. Kapi. Makay kayang nagkay kayang. Okay lang kasi boy soon. Sila boy kayang kayang. Boy kayang kayang. Manata naman gawa. Hindi naman yun ka. Budot. Dito sa papadurot story, may sa'yo, Papa Joy Joy Story. Dito sa papadurot story. Ano na? Ang sukoy, so sweet! Wala naman saksak ko. Papa! Taritan ni Papang na. Sila na di ba lungaw? Netengkod mo kay Papang mo na eh. Higit mo kay Papa. Higit kay Papang ka. Papa. Dakkel bayadan yung 3. 2 plus. 2 plus 2. 2 plus 2. 2 plus 2. Pwede 2 plus 2 dito. Alam man juga ti kuryente, Joy. Yeah? Mag-share ka. Jimmy. Di kuryente, dad mo kini Papang na pang. Ang 22 plus 20. 1-3. Balik ka ba? Ginuhit ko. Niya ko na ni Papang pink. Ang laki ito. Saan nagkulit ito kayo? Ma! Kayo lang naman ang mahilig, halangan ako ang magkulay. Hindi naman nagkulit ito eh. Automatic ang angan ni King. No nga si ni King kas diyan.
Here are your bill details. Total amount 1,700. Dito na na Joy Kwa. Dito na na. Addition. Bilang kayo addition na addition. Addition. Ito na dyan, addition na eh. Kita mana aja addition. Addition. Ini mana aja additional. Brian. Jinan. Peng. Ini aja additional. Addition. Addition. Ada additional addition. 1.8 la bayadan ti wifi ah. Addition. Addition. Magbangbangus niya sa saon. Babuno na lang ka nanganon. What issue? What issue? Hindi masih minuto ah. Mga kapay ah. Paano? Nagpaglaw? Alaman data papel anak data bayad ti kuryente. Sida balik ba ito ng face di ko. Pasti mo. Sino naman nagsabi sa'yo? Mine! Tapos meron ito baon-baon tayo na Giant. Oh, tabugbugon ba ka tito? Bebe angkat. Sarang tanong mo ba?
Pag ginanaumang pala tatibin na, ikatong saksakan mo. So, 1,800 therapy. 3,600. 3,600. Ay, huwag ka lang dito. Dress ko na. 3,690 ang bayaran. Oh, Ruto Porky. Ang galak ng ice. Ayos ko lang. Alam, tamatapon ah. No, ala ka dito, mga tutudukong tukutsilyo ah. Ang galak. Atak. Tingin ka ba kain? Go, mama. Go, mama. Go, mama. Go. Sige, papakin ka. Baang ka na kaya? May nangarap kaya. Parang si Papa na lang. Open. Natira pa rin, bakit? Sayang. Masarap na ito. Open. Gusto matkaro up. Ano sabi mo? Hindi kita intindihan.
May. Di ka gala, ayan tikwa, pusi ko na kita. Pupay! Pupay! Inigdap mo dyan ang gayan. Nasaan mo dyan, ma'am? Ano na? Sorry. Di Wala ka pa lang pala nagawa. nakakang. Di kaya nga nakatch. Paulit-ulit na naman at papanoorin niya. Mas walang tarwangan Ma! Teka lang. Wait lang. Relax ka lang. Paksa! Bilang ko 100. Halika na, aboy. Boy pala. Nice. Ang galing talaga ni na mag-isip ko na naman siguro ito paano na. Ay, ball. Ano nga yung nakagawa siya ng paraan? Niyap, naka-helmet ni Kingan ni. Tanteg. Manganan! King! Bye-bye. Bye-bye. May kami bunso. Ang
Everlasting love. Kaya ko naman pagkano. Wala naman dahil. Eh, Ingkong. ang sulit lang naman. Ingantay! Okay. Yung mga namin yan. Oh. Umayen, dating kongin. Sino ko dito? What? Nakikita ulong. Sino di pa sa mga ubing? Get mo ata? Get mo ah. Ano ka? Magasangan tayo mo. Drinking. Wow. Kain na tayo, Big! Bakit na naman? Nya, Jipeng! Ganun ka, inom? Noy? Nomor kamu kecil dong. Wow. Mangkam. Hindi natin giant, hindi ko nakalibyo. Ito yung mga ni Bunso. Bunso ba? Oh. Ano sila ka iswing? Gawin na po eh. Squash. Nagulo eh. No! Nagasang data! Kamu. Tentang, tum. Nagasang data, Ping. Wala ko nang pay agamin. Red. Murong puro sa madam ah. Red. Napalin nato eh. Yellow. Kumain ka na, yes. Yes, ni Papa. Ay, amo sa madam. Kalau mo ato men masyata. Ni Papa tigaya ni si Papa. No. Sabi ko, di
pala makataan. Gagawin ko ni Papa dati yung open ng magkukaya. No pa no, wakan mo yung ano. Papa. Kain ka na. Wala mo. Ano? Jay, balik mo, Jay. Kita mo, squash bag yan. Kaya? Ito ba nang ulit dyan, iber ko ang patitin niya eh. Jiki ni Papa! Ni Papa napigsahan ko kaya ata. Friend. Bagus ya. 27. Ito naman itong store mo. Kasi pang-simpa pa ko kung hindi. Di pa pa 28, 29, 30, 31. Yay! Nag-dress pa ako. Happy. Pagdilata ka lang sa sabihin. ERG mo, di ba? Ano ba yung makanya?
Ate, no, kailangan. Nakawala ko pa. Sila ka na, boy. Sila ka na, boy. Boy. Nga boy, katuliin na ka pa. Huwag kumata ka yung mood. Sumunod ka ba sa video? Pwede ka na ako boy. Kung kamata kayo, itik ko doon. Sara anak ko. Diyan. Ay, ito. Arabiano. Arabiano. Arabiano, boy kapag mo Arabiano, kung ano ka-Arabiano. Yan ang yan. Joy, iba na yung papa mo din. Papa nyo! Yoy! Bukan ito. Katiman. King. Cobra. King. Crab. King! Snake! King! Snake! King! Snake! Joy boy.
Kaya pakatindi aso natin ni yung ito. Ito mo kinita ko. Ang hirap naman kalaro ni King. Oh. Ate. Saan gabi siya na natin? Wala na pwede. Share na dyan. Ano na pwede ito? Ano pa naman nag-share ko? Ano na pwede ito? Ang kurang kuhan. 100 po. More papers. Sa kani kuhan Mumbai ni lagi Punjabi. Sa tatabo. Hindi ka na lang magpasalamat at sinishare ng iba. Masyado kang mareklamo. Makita mo at ni King Kong Mark. Magbugat ng sikat. Dumadaan ka kasi alam mo magwawalis ako. Sorry. Etong isa rin to, utos ng utos ba? Oy, Jason, nawanti danom nga mainom. Angata! Ay! La! Tagdanong kong katan! Isarang mo na sila eh. Hindi ka makinaw. Paano ka tapanaw? Isarang mo na eh. Ano ba? Sige, alata. Sige, lata. Hello, Chalbang TV. Oh, sa popors ay ayam ni King nakawara. Balang mo agamin. Makaperdi datag sakit siya mo. Kasi man.
Ayan o, tignan mo. Hindi ka dito, tignan mo. Hindi mo man lang iwalis. Bandang ko nato yun. Oo mo. Yay! Playtime! Ay, inwara na DJ, nagrugit DJ. Kung nataditan, ani. Ikabi mo lang kita ka, medyo enjoy talaga, pingatanga perdian nan. Kumano ko dito. Inwar ko datatak na maipagpag. Ikabi mo dagi ay ayam ni King dita. Kami. Ibon lang kita waran. Agi dyan na basura, agi dyan nagkaanang ti Kendi. Kendi din na may basura ito, basura ka. Naisimpan mo. Naisimpan. Ay, simpan ka kami. Ang bari, pabarbarakan mo. Shoot, masisira yan. Hindi tayo, di kalbing mo. Dapat disagad kong bakal mo. Ay. Naman di karton mo. Ikabi mo ito. Ikabi ayam mo. Hindi alam di karton mo. Umalis ka na dito kung ayaw mo tumulong. Ano sa
Amoy patungin ka na naman yun. Tignan pa rin ah. Ako data ko. Hindi ko lang data pencil. Napapatin na kamo ko ayun na. Papang mo ko nakat. Ay! Hindi kami tilag kay ayam mo. Hindi ka ulit na kay ayam mo.
Wow. I like DS. Yes, yeah. Meow, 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 meow. Patak mabalpas. Ang patak mabalpas. Malpas. Ata ni learn ABC, colors, and numbers. Gila sini. Nakatikinyak pa takatay mo, nagdugat ka. Achoo! Ba, ba. Meow. Yeehaw! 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 Let's go. Into the king kong. Ano mo ni mututan niya? Chika mo utot na utot, mangutot. Ang siya pamuso naman ni King! Ang kit-kitan ka na eh. Ate gamin. Chay. Sige man gamin tumututot ka. Laos tan mga patulan nun. Peng. Nagparalag kayo. Count me in. Alam ko nga yung gawin ni mama. Gusto kayo ito lang. Hi friends! Today I have for you some Hello Kitty coloring activities! And of course, we're also going to be working on our Encanto album, the super long Disney coloring banner. Okay, how about we get ready to... Ooh, I like this one! I like this Hello Kitty ladybug one! Ooh, it looks like Hello Kitty is in an enchanted garden! And it looks like she dressed up as a little ladybug. Hello Kitty is going all over her garden with this costume on, taking care of her flowers, making sure the birds have things to eat, and making sure that all the butterflies are happy. Ooh, all of these little pictures here, I'm going to have to really color these. Oh, and it doesn't have any drawings on the back. That means I can use markers. Oh, and we have stickers. So let's add some birds. And this flower for her magic garden. Ooh, Hello Kitty and Rory are having a picnic. They're taking advantage of the fact that it is a beautiful sunny day. Ooh, and I think they're in Hello Kitty's magic garden because I see a lot of flowers in a lot of different colors. And they're eating 2 delicious and juicy red apples. I bet Kitty just picked these from the tree. I just realized that I had said that I was going to color this one with markers, but I'm using crayons. Oh well, that's okay. We'll color the next drawing with markers. Friends, I think they have these little pictures on all the pages. Ooh, I like this one, but it's too big. Let's see if it fits here. Well, I covered the drawings a little bit. Friends, what do you guys think of this Hello Kitty picnic? Okay, now we're going to color with markers. And here I have my
Here I am, how do you do? Mama finger, where are you? Here I am, how do you do? Joy finger, where are you? Here I am, how do you do? Mama finger, where are you? Here I am, Hindi kasi pagtanaman ni mama. how do you do? Joy finger. How do you Joy finger, where are you? Here I am, here. How do you do? King Kong finger. Where are you? Here I am. How do you do? Sister finger. Here I am. Here I am. How do you do? Mama finger, where are you? Here I am. How do you do? Aja ibu-ibu yang kayak gini akan ibaburi. Here I Ang sakit matindad buya ka lang ang buya. Ang tangiwa na mo dati mo bingon ay. Ang dami king ni. Hindi natin ni dinosaur. Dinosaur. Joy, iyalis mo ang pay lang. Alam man kami maalamon. Ang kit-kit na lang tapos. Bakit din? Peppa Pig. Higiging tadi yung sticker. Get mo yung sticker? No? What do you want? Ngayon siya kayong bubuyan. Meow, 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 meow. Parang si Mumu. Ata ni Mumu. Ang dami mo namang arte. Papanuorin mo. Ayaw mo naman lahat. Yan, train. Oh, well. Nyam.
Gutom ka na? Kamangalan eh. Pumunta ka. May pumipigil ba sa'yo? I'm ready. It's all. Sige man na. I'm Jem. Sige na anak. Miss ko di Solomon. Please. Tapos pa ni King. Hindi na mo tambog sala ni King. Hi. Snack ado ti white dito eh. Kataman kasi itang matas tang parbar man lagi. Okay. Ang kita ni kasta ugat ni. Amot. Ata ni lagi ta white. Ano? Dito. Ado? White hands lagi ta nakikataman. Di pagkwati agong. Kataman ni. Bunso.
Hello, Sir Boss Lakay TV. Bye-bye. Ala! Nakagargaraw laki din. Paano ka tanaping? Pag-electric pan ko. Pag-electric pan nun. Teka lang. Nakisita mo. Lo, may kwatarupam dito. Hallucination. Boom! 100%! Ba't ka po nangungulangot? Hindi, ito yun, no? Dito po gamin ating na eh. Yung dito. Gusto na nagpukas ko. Jay ko mo. Wala man dyan sagay sayang ka. No, mali ko. Tamo ko dyan barat bagim ni. Ang gagawin po ko sa ano? Ang kan, agala pong gusto niya tiket mo. Ang bagawin po nga kapipisan na ako. Daming white kasi. Yung white hands mo, ganun ba? Kaasar? Dami. Ay, harap ko. Jai, mamayang gabi ka mag-cellphone. Po. Kasi mabiro ko ito matansap. Kahit mabiro ko, sukat ako magpasunod, ha?
Ang bango naman ng pangalan. Ang sabi, ano, di ba gusto ko sa pagkakas ko dito? Butterfly! Butterfly fly. The ladybug is flying. Bite. Ang tanong mo, kay Joy. Iwanag sa dilim. Ano ba ang boss mo? Pangit mo talaga boss ko ng iba ka bang maganda ang boses. Ang pangit naman talaga. Ano Joy? Replacing. Ang pagano. Hindi ka susunod sa mga Naku, mag-isot mo nga dito kami. Naku. Hindi. Yeah, di kan peng.
Audition. Audition. Ate, hello, ate. Nandiyan din ako. Ang ganda na ako. Gusto mo naman, gusto mo talaga. Ano? Nabuksan. Yay, dudunan. Happy, happy, happy. Ako naman din yung kasukin mo siya. Sabi mo, pangit-pangit ng boses ko. Nasaktan mo na ako. Sabi mo. King nga din eh. Ew! Yak! Taki! Ew! Ew! Taki ata king taki mo? Ang amo ata? Ang amo? Di ka no, di. Yeah. Ang dudo ko na maligsa. Oh, sige ako makapag-live. Sige na. Pagkasal mo. Ako naman yung sige ko si dudo. Ew! Yak! Sila kay father pa ganito kay mga kastati tao. Nagman. Di kay kadaktak kinangasta. Ang bilbilog. Ako tayo mo kiluan ni Adi mo kaya ko na ako magtakti tayo. Hindi natin ito ako. Hindi ka rin ko mo. Kung mati na rin bilog ako. Sabi na, binanlawa. Sabihin mo, nasingkot ko ang akin. Nasingkot ko ang akin mo. Bago natin sa mga aqua-aqua. Naging-ingat. Sabihin ka mo. Siyempre, makikita ka rin. Look at you. Wow! Hindi ko mag-abot ang buko. Wala na ko dito. Gusto na buko na maksisi ko. Oh, nagtutulog ko. Cinderella. Cinderella, Cinderella. Ang buhay ko medyo mermaid. Mermaid. Cinderella.
I don't understand, Kuya Gon. Just speak in English only. Cinderella, Cinderella. Cinderella. Kasi pa ko ito pa. Back to back. Lagi niya pa. Play funny. Where are you? Here I am, here I am. I like it. Cinderella, Cinderella. You're under arrest.
Yan na dali. Dali. Rainbow, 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 rest. Anak kanang kong. Allah.
Music to me. Ala. Ala. Apa yang? Ano kapag ayaw gawin? Ano to? Stars. Ka. Kasi nang galaw eh. Congrats! Pep, pep, pep. Carol. Agtan na kagdidi kalatan. Big Lion. Welcome to the Philippines. The kitty gets the milkshake. The bunny gets Kung tayo manok? cake. No way. No way. No way. Hello, Jerry. Yes, sir, Jerry. Hello. Venus Lopez Thomas. Hello. Welcome to the Philippines. Fine. Bronco. Double tap your screen. You tried it.
This diver thought he was... Our families are... Oh, yes, the massage. Have your fingernails. Oh, have a herb and basil. Oh, Ano ba? Akala ko dati. Bagay tayo. Wow! May compare lang kanya ni Jen. Ganun ka mo. Ay, buwan ka lang kayo. Good night, blessing in Christ, the Spirit and the Virgin. May greetings to Roberto Viajero who Hello, Antonio Alvarez. Anak ko ng po. Are you the husband of Maya Powell? She's been in a car accident. She's... Ano ba? Akala ko dati. Bagay tayo. Ano ba? Hayop ka. You hungry? Magkape na po ah. Ano ka may biskut? Ulit na ako. Ano ba? Akala ko dati. Bagay tayo. Ano ba? Ano pala? Hayop ka. Ano ba? Akala ko dati. Bagay tayo. Ano ba? Ano pala? Hayop ka. Subuan man data. May taksili na, no? Ikambasitan ah. Ala! Meron kasi nagpapak. Itod mo kanya.
No! Ang init, guys. Sobrang init. Butterfly. Ma'am. Read up yung giant. Buwan, ma'am. Gang may electric fan. Buwan, ma'am. Ma'am ka. Buwan, ma'am. Bagong dikit. Yan. Wait lang po. Magdadya po. Katang electric fan yun. Yang, yang. Pakidulod. Pakidulod. Magkalaman natin. Ay, guys. Ano ba? Radio ba ito, Tigre? Matulog na ako. 4, 1, 12, 23, 34, 45, 56, 7, 67, 78, 89, 100. Then for sleep, mainly for a while. Break! Good job. Break. Hindi gusto dito. Hindi gusto dito. Ha? Hindi gusto dito tayo.
Dapat na shirt. Ato man bugol-bugol dumanan. Tapos ko nga daktil nga kulay. $49. Hindi kita mo kulay. Ala, para kiniking dato, yung dalabad karay lamang. Ang daktitan. Ang kiniking da, Jay. Yung mati. Ang kulkulay mati so na mati ta suwak. Joke lang. Yung kay gayan, Color pencil. Ala. Ilot-ilot mau? Ilot-ilot, tan ilot-ilot. Banbantayin na lang ka aming nagaraw kon.